guys! Welcome back to my channel. So this is me, Henry, and for today's video, mag-unboxing tayo ng isa sa magandang budget phone na nirelease ni Samsung this 2020 na. So ang maganda sa phone na to ay meron na siyang triple camera, 6.4 inches Infinity O display, at saka Android 10 na. So available siya sa black, blue, red, and white na color. Tignan natin kung ano yung laman ng box na to at saka yung ibang specs ni Samsung A11. Okay, let's start. So, ito yung box niya. Buksan na natin. Ang dali lang naman siyang buksan. Pag ganito lang, besh. Ganyan. Okay, so may makikita tayong mini box. Buksan natin kung ano yung laman ng mini box. Okay. So, meron siyang warranty card at saka quick start guide. Okay, so guide mo yan kapag hindi ka marunong gumamit ng cellphone. Santabi muna natin. Alright, so this is the phone itself. So, ang ganda niya, ang gaan. Okay, sa lower part ng box, meron tayong makikitang wall adapter dito. So, white yung color niya. 15 watts na siya. Meron din tayong USB. So, it's already type C. So, it's good kasi fast charger na siya. Ito. Okay, malaki siya. At saka, meron din tayo ditong earphones. So, white din yung earphones niya. At meron tayong pin ejector para sa SIM card and SD card. Okay, let's proceed na sa unit. At ito na siya. Buksan na natin. So, magaan at manipis lang siya, guys. Meron siyang 8mm thickness and 177 grams. So, front camera niya is 8MP. Rear camera is 2MP live focus, 13MP main, and 5MP ultra wide. Fingerprint scanner. Right side of the phone, we have power button and volume rockers. Sa left side niya, meron tayong dual SIM card na nano SIM and SD card. Upper part, we have audio jack and sensor. At saka sa lower part, we have speaker at USB Type-C port at microphone. Alright, so yan siya. Try natin siya i-open. Tingnan natin ang display niya. So, I bought this for 7,490 pesos dito sa Samsung store. Okay, so matagal lang siyang i-open. Hindi ko pa pala nasasabi guys na yung memory niya is 3GB RAM plus 32GB internal. At saka if may external ka, expandable siya up to 512GB, 4,000 mAh na siya at meron siyang face recognition unlock. Okay, ayan na siya. So, okay din naman. Okay na yung display niya. At saka, tingnan natin. Okay, soft touch naman siya. Okay, so punta tayo dito sa taas. Okay, so blurred siya pero meron tayo ditong Wi-Fi. Meron tayong mobile data, smart view pag gusto nyo i-connect sa smart TV nyo, dark mode if you prefer dark theme. At saka meron din tayo ditong airplane mode, flashlight. Okay, so punta naman tayo sa settings niya. About phone. At punta tayo sa software information. Okay, so Android 10 na siya at ang kanyang processor ay Exynos 1.8 octa-core. So, okay na siya. Ayan na guys, a simple review of Samsung A11. Hope you like it.